Hey guys! Kain naman tayo ng mga pagkain inihanda ko at masarap. Kain tayo ng ipon. Yan, may sabaw pang ipon. Tapos may kangkong, fresh na palaya, okra na fresh, saka kinilaw na ipon, Kinilaw na ipon 'yan. Tapos aramang o di kay ipon na mugong. Yan, kain tayo. Pisa natin. Yan, dito, tikman natin to. Ipon. Sarap. Dito yung mga kanin ko sa gilid lang. Kung hindi pa kayo kumain, sabay-sabay tayong kumain, kinilaw, fresh na fresh. Nung lagyan ko ng kalamansi yan, tumalon-talon pa. Maraming ipon dito sa amin. Panahon nila ngayon, mga ipon. Sarap. Fresh. Ang pagana. Sasaw natin sa sili. Salamat sa pagsuporta sa aking channel. Patuloy tayong magpapasaya at gumawa ng mga videos. Manaling sabaw. Malasa yung sabaw. Sobrang sarap. Ito Ayan. Mahilig talaga ako sa soybean. Pampagana kasi ito. Sarap. Ipon. Pag masobrahan kasi ito, nakaka-high blood. Dagdagan natin ng gulay para di tayo ma-high blood.
probinsya. Na-miss yun na ba itong ganitong pagkain? Uwi na kayo dito. Sa Maynila mahal tong ganyan, no? Ipon. Ito, pinambili ko lang to 100 pesos lang. Mas marami pa to doon, A1. Pwede namin maya. Tapos tumalon-talon pa kanina. Binili ko. Buhay na buhay. Kakuha lang. Hindi pa ilagay sa ice. Hulog. Kaya natin ulit to. Ang pagana. Laki, ha? Ayan. Kinakain to ni Boy Tapang. Ako naman si Boy Taga. Boy Muscle na. Tinanong ko yung mga buto niya, malaki na, pwede nang itanim. Kaya hindi pwedeng kainin, matigas. Yan, di ba? Tanggalin natin kasi hindi pwedeng kainin to, matigas. Ayaw kainin to. Dito pala hindi siya mapait. Siguro nasanay na siyang masaktan kaya hindi na siya mapait. Hindi na siya bitter. Ayan, diba? Tanggal. Mapait pero masarap. Masarap so. Shout out sa inyo nanonood. Oh. Sarap to. Tamis. Sibuy kangkong. Kumain sibuy kangkong.
mas udang. Udang. Ito udang. Yan yung Ilocano niya. Super. Tataba tayo dito. Mag-gym na lang tayo ulit. Ba? Exercise tayo. Tumatalsik. Subukan nyo. Masarap. Ba? Simpleng ulam pero nakakabusog. Simple lang pero nakakabusog naman. Palagi ng katawan. Alam niyo yung sekreto ng pagpalaki ng katawan? Ito, kanin. Kung pet ka, kumain ka ng kanin, patabayan. Pero sabayan mo ng exercise, buhat, para malaki yung katawan pag ikaw ay lalaki. Pwede rin yung babae magbuhat, pero iba kasi yung binubuhat nila, magaan lang. Tignan mo, busog na ako. Diba? Busog na. Wala tayong kanin. Kulang. Tayo ng kangkong na fresh na fresh, yan o. So green na green.